Etong YouTube channel na to ay kumikita ng $30,000 to $50,000 per month. At alam mo ba kung paano hindi makopyright sa ganitong strategy? So, alamin natin sa video na to kung paano gawin ng tama yung ganitong strategy. Alright? Yes guys, what to expect inside this video? So, number one guys, this is a full video tutorial. At guys, ito ay new re-upload strategy. Alright, so sasagutin natin inside this video itong tanong na to. Is it really legal or wala pa talagang copyright yan? Yung strategy na matututunan namin dito. Yan yung sasagutin natin. At yung pangatlong tanong nila, can it be possible to monetize yung strategy na re-upload videos? Sasagutin natin yan sa video na to. And then number 4, where do I get content sa mga re-upload videos na yan? So inside this video, ipapakita natin yan. And number 5, is there a sample YouTube channel na gumagawa ng re-upload videos at siya ba ay namo-monetize din? At paano niya mino-monetize? Yan yung pag-uusapan natin inside this video. Kaya make sure na tapusin mong panoorin yung video na to para matutunan mo at masagot yung mga tanong na yan sa video na to. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa YouTube. Now guys, ano yung channel na binabanggit ko? Ito po yung sound natin. Walang iba guys kundi yung no copyright sounds. Alright guys, ngayon kung papansinin natin guys, ito ay copyright sounds music. So, etong channel na to is more than 8 billion views na po sila at ang daily views po nito ay napakalaki. Okay, so makikita nyo guys, started 2011, 8 billion views itong YouTube channel na to. Now, kung papansinin natin, observe natin yung kanilang mga videos. Okay, ito po ay mga music po, pero ito ay free. Okay, so kung titingnan natin to, okay guys, gusto ko lang din linawin na itong YouTube channel na to is monetize. Right, monetize siya. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mo rin take advantage yung strategy na ituturo. So, huwag ka mag-i-skip para matutunan mo itong mismong full step-by-step na video na to. Kung pakikinggan natin itong video na to guys, okay, so 15 hours ago, okay, meron siyang 142,000 views kaagad. At gusto kong ipakita na itong YouTube channel na to is monetized sa AdSense. Right? Alright guys, so in-skip ko na po yung ads para safe naman po tayo. Ngayon, ito po ay isang background music. Alright, ngayon yung tanong mo sa akin, can it be possible na ma-monetize yung YouTube? Okay, na gagawin ko kapag i-re-upload ko itong mga videos na to. So, tatanungin natin, hindi na tayo yung sasagot. Tatanungin natin yung isang Google, okay, na articles which is, ang tawag dito ay sa PERA. Can you use no copyright sounds on monetize? Ito po yung sagot nila. Yes, you can use NCS as long as limited to YouTube. Pwede pala natin i-monetize. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung full step by step kung paano nyo gagawin yun. Alright, so pwede na kayo mag-start ng YouTube channel ngayon na pwede i-upload yung mga content music from, okay, dito sa NCS. Pero, okay, so dapat huwag kang mag-isip kasi kapag mali yung ginawa mo, okay, mawawalang halaga lang din yung ginawa mo. Kasi, okay, pwedeng ma-community guidelines kung hindi mo alam. Kaya dapat panoorin mo yung video na to. So, halimbawa, okay, pwede na tayo mag-re-upload ng mga videos from NCS as long as, okay, ito yung gagawin mo. Kapag i-re-upload pala natin to guys, okay, pansinin nyo guys na ito ay pwede nyo na pong mismong i-re-upload itong video na to or itong content na to. Okay, dito, okay, binibigay nyo na sa'yo. Free download, stream NCS. Ito, i-click mo lang yan, pwede nyo na pong i-download. Mapupunta sa documents nyo. Or, okay, pwede rin yung ganito. Ganito yung gagawin mo para ma-re-upload mo tong video na to. Na legal. Sabi ko nga, tanong nila, legal ba yan? Wala bang copyright? Kaya ang sagot doon, yes, legal siya at no. Kasi bakit? Itong YouTube channel mismo kasi na to, pinapayagan ka niya na re-upload yun. Paano? So, gagawin mo ganito. Okay, pwede mo i-copy yan. Okay, itong nandito, Ctrl-C, and then pupunta ka lang dito sa website na to, which is ito yung ytmp3.cc. Paste mo lang dito, okay? And then, ilalagay mo siya sa MP3. So, hindi mo na kukunin. Ang gagawin mo lang dito is i-extract yung audio. Extract mo yung audio and click mo lang itong convert, okay? After that, tsaka mo kukunin yung, okay, pwede mo nang i-download to, okay? Ang nakuha mo lang dyan is yung audio, alright? So, nakuha nyo guys. So, nakuha nyo yung tutorial na yan. So, from YouTube, ang gagawin natin is kukunin natin pero i-extract natin yung audio. Ang audio lang yung kukunin natin at pwede tayong mag-create ng YouTube channel na katulad ni NCS. Okay? Mamaya, ituturo ko paano mo i-monetize. Dito guys, si NCS, maraming paraan kung paano niya i-monetize. First, sa AdSense na monetize niya. And then second guys, okay, meron na silang tinatawag nilang mga na-monetize niya rin dun sa Spotify. So, meron silang partnership ni Spotify. Okay? And of course, meron siyang tinatawag nilang Birds. Meron silang Super Fun. Okay, incentive yan YouTube. At meron silang merch plus, meron silang mga affiliate. Okay, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano niya monetize yung ganitong
strategy or ganitong YouTube channel na uumpisan nyo kapag napanood nyo itong video na to. Okay? So, ang gagawin nyo ngayon ay kapag na-extract na natin yung audio, pwede na tayo mag-create ng video. Okay? So, paano tayo mag-create ng video? Pwede natin gayahin to. Okay? Saan tayo kukuha ng katulad ng video na to? Okay? So, kukuha tayo ng content na yan dito sa, okay, ang ginagamit ko guys is pixels. Pwede natin gayahin. Okay? So, click mo lang yung pixels. 100% free guys na i-upload tong mga to. At copyright free din. So, halimbawa, ang gusto ko, eto. Okay? Click lang natin yan. Okay? Piliin mo lang kung anong klase yung download mo. Pwedeng 1080 by 720 or original. Pwede yan. Then, click mo lang yung free download. Alright? So, halimbawa, click natin yan. Free download. Okay? So, pwede na natin i-download to at mapupunta sa ating documents. Okay? So, ngayon, kapag meron na tayong isang audio na kukunin dito sa NCS, okay, at meron na rin tayong video, pagkukombine lang natin sila. Okay? Paano gagawin na mag-combine yung kinuha nating audio at saka yung video? So, kailangan po natin ng video editor. Okay? Sa video editor, guys, merong free. Okay? Tuturo ko sa inyo. Meron bang free? Yes, meron. I-type mo lang dito sa Google yung free video editor. Alright? Makaka-access po kayo at makakakuha po kayo, okay, ng dito i-type nyo lang po yung free video editor. Okay? So, i-click nyo po yan and then hanap po kayo ng mga free video na pwede nyong gawin. Okay? So, pwede nyo pong gamitin yung anything na pwede nyo pong gamitin dyan na free. Okay? So, ito, pwede rin yung openshot.org, wevideo.com, pwede po yan. Now guys, bukod dun sa AdSense, ano pa yung pwede mong i-recommend, Mark, na ma-monetize yung ganitong strategy? Okay? Second guys, ay pwede po tayong pumunta sa, okay? Punta po kayo dito sa Premium Bit, eh? So, alam nyo ba yung Premium Bit? Okay guys, sa Premium Bit, meron din silang affiliate marketing. So dito, pwede tayo mag-promote ng mga music. Kung saan itong Premium Bit na to, is pwede rin gamitin to, yung paid version naman, para sa, halimbawa, ilalagay mo dun sa description, katulad din nito. Okay, sila guys, yung pre-promote nila is no SoundCloud. Okay, sa kanila is soundcloud.com pala. Okay, so yan yung i-pre-promote nila na kung saan pwede po tayo magbili ng mga music doon para sa ating YouTube. Okay, at pwede rin sa outside YouTube. Pwede po tayo dyan. Dito sa Premium Bit, ganun din. Okay, ang gagawin nyo na lang guys is, para ma-monetize po kayo dyan, is dapat po ay mag-apply po kayo as affiliate and then bibigyan kayo ng link at ilalagay niyo po sa inyong videos. Alright? So anyway guys, baka tanong nyo, magkano ba ang kita ng ban na yan? Itong no copyright sounds na yan. So ipapakita ko sa inyo guys, kung magkano ba yung kita nitong YouTube channel na to sa potential niya. Okay? So potential income nito guys, ang potential income nitong no copyright sounds ay eto guys. Okay? Naglalaro siya ng 39,600 to 634,000 monthly earnings. Alright? So, at ang views niya per month is 158 million. Yun yung views niya per month. At ang estimated earnings niya per year is 475,000 to 7.6 million dollar. Yan po yung potential na income nito YouTube channel na to. Alright? So, at nagrarank siya sa 467 sa social play. Okay? So ngayon guys, pwede na tayo mag-start ng ganitong klaseng YouTube channel at pwede natin kunin mismo dun sa kanyang audio dito sa NCS at pwede na tayong gumawa ng another videos pero ibang video nga lang. And i-monetize natin siya gamit lamang po sa affiliate at pwede rin natin i-monetize gamit po yung